Salamat po. Paupo po tayo lahat. Speaker Feliciano Belmonte, Senate President Juan Ponce Enrile, Vice President Jejomar Binay, Chief Justice Renato Corona, former Presidents Fidel V. Ramos and Joseph E. Ejercito Estrada, members of the House of Representatives and the Senate, distinguished members of the Diplomatic Corps, my fellow workers in government, mga minamahal kong kababayan. Sa bawat sandali po ng pamamahala ay nahaharap tayo sa isang sangandaan. Sa isang banda po ay ang pagpili para sa ikabubuti ng taong bayan, ang pagtanaw sa interes na nakakarami at pagkapit sa prinsipyo, at ang pagiging tapat sa sinumpaan nating tungkuling bilang lingkod bayan. Ito po ang tuwid na daan. Sa kabilang banda ay ang pag-una sa pansariling interes, ang pagpapaalipin sa politikal na konsiderasyon at pagsasakripiso ng kapakanan ng taong bayan. Ito po ang baluktot na daan. Matagal pong naligaw ang pamahalaan sa daang baluktot. Araw-araw po, lalong lumilinaw sa akin ang lawak ng problemang ating namana. Damang-dama ko ang bigat ng aking responsibilidad. Sa unang 3 linggo ng aming panunungkulan, marami po kaming natuklasan. Nais ko pong ipahayag sa inyo ang iilan lamang sa mga namana nating suliranin at ang ginagawa naming hakbang para lutasin ang mga ito. Sulyap lamang po ito. Hindi pa ito ang lahat ng problemang haharapin natin. Inilihim at sadyang iniligaw ang sambayanan sa totoong kalagayan ng ating bansa. Sa unang 6 na buwan ng taon, mas malaki ang ginastos ng gobyerno kaysa sa pumasok na kita. Lalong lumaki ang deficit natin na umakyat na sa 196.7 billion pesos. Sa target ng koleksyon, kinapos tayo ng 23.8 billion pesos. Ang tinataya namang gastos, nalagpasan natin ng 45.1 billion pesos. Ang budget po sa 2010 ay 1.54 trillion pesos. Nasa 100 bilyong piso o 6.5% na lang ng kabuuan ang malaya nating magagamit para sa nalalabing 6 na buwan ng taong ito. Halos 1% na lang po ang kabuuang budget ang natitira para sa bawat buwan. Saan naman po dinala ang pera? Naglaan ng 2 bilyong piso na calamity fund bilang paghahanda para sa mga kalamidad na hindi pa nangyayari. Napakaliit na nga ng pondo, ngunit kapapasok pa lang natin sa panahon ng baha at bagyo, 1.4 billion pesos o 70% na ang nagastos. Sa kabuuan ng 108 million pesos para sa lalawigan ng Pampanga, 105 million pesos nito ay napunta sa iisang distrito lamang. Samantala, ang lalawigan ng Pangasinan na sinalanta ng Pepeng ay nakatanggap ng 5 milyong piso lamang para sa pinsalang idinulot ng iba pang bagyo, ang ngalan ay Cosme, na nangyari noong 2008 pa. Ibinigay po ang pondo ng Pampanga sa buwan ng eleksyon, 7 buwan pagkatapos ng Ondoy at Pepeng. Paano kung bumagyo bukas? Inubos na ang pondo nito para sa bagyong nangyari noong 1 taon pa. Pagbabayaran ng kinabukasan ang kasakiman ng nakaraan. Ganyan din po ang nangyari sa pondo ng MWSS. Kamakailan lamang, pumipila ang mga tao para lang makakuha ng tubig. Sa kabila nito, minabuti pa ng liderato ng MWSS na magbigay ng gantimpala sa sarili kahit hindi pa nababayaran ang pensyon ng mga retiradong empleyado. Noong 2009, ang buong payroll ng MWSS ay 51.4 million pesos. Pero hindi lang naman po ito ang sahod nila. May mga additional allowances at benefits pa sila na aabot sa 160.1 million pesos. Sa madaling sabi, nakatanggap sila ng 211.5 million pesos noong nakaraang taon. 24% lang nito ang normal na sahod at 76% ang dagdag. Ang karaniwang manggagawa hanggang 13th month pay plus cash gift lang ang nakukuha. Sa MWSS, aabot sa katumbas na mahigit sa 30 buwan ang sahod, kasama na ang lahat ng mga bonuses at allowances na nakuha nila. Mas matindi po ang natuklasan natin sa pasahod ng kanilang Board of Trustees. Tingnan po natin ang mga allowances na tinatanggap nila. Umupo ka lang sa Board of Trustees at Board Committee meetings, 14 mil na. Aabot ng 98 mil ito kada buwan. May grocery incentive pa sila na 80 mil kada taon. Hindi lang yun. May mid-year bonus, productivity bonus, anniversary bonus, year-end bonus, at financial assistance. May Christmas bonus na, may additional Christmas package pa. Kada isa sa mga ito, 98 mil. Sa suma total po, aabot ang lahat ng 2.5 milyong piso kada taon sa bawat membro ng board, maliban sa pakotse, technical assistance at pautang. Uulitin ko po, lahat ng ito ay binigay nila sa kanilang mga sarili habang hindi pa nababayaran ang mga pensyon ng kanilang mga retirees. Pati po ang Lamesa Watershed ay hindi nila pinatawad. Para magkaroon ng tamang supply ng tubig, kailangan alagaan ang mga watershed. Sa watershed po, puno ang kailangan. Pati po iyon na dapat puno ang nakatayo, tinayuan nila ng bahay para sa matataas na opisyal ng MWSS. Hindi naman sila agad maaalis sa pwesto dahil kabilang sila sa mga midnight appointees ni dating Pangulong Arroyo. Iniimbestigahan na natin ang lahat ng ito kung mayroon pa silang kahit kaunting hiya na natitira, sana, kusa na lang silang magbitiw sa pwesto. Pag-usapan naman natin po ang pondo para sa infrastruktura. Tumukoy ang DPWH ng 246 na priority safety projects na popondohan ng Motor Vehicle Users Charge. Mangangailangan po ito ng budget na 425 million pesos. Ang pinondohan po, 28 proyekto lang. Kinalimutan po ang 218 proyekto at pinalitan ng 70 proyekto na wala naman sa plano. Ang hinihing 425 million pesos, naging 480 million pesos pa. Lumaki lalo dahil sa mga proyekto sa piling-piling mga benepisyaryo lang napunta. Mga proyekto po itong walang saysay, hindi pinag-aralan at hindi pinaghandaan. Kaya parang kabuting sumusulpot. Tapos na po ang panahon para dito. Sa administrasyon po natin, walang kota-kota, walang tompats, ang pera ng taong bayan ay gagastusin para sa taong bayan lamang. Meron pa po tayong natuklasan. 5 araw bago matapos ang termino ng nakaraang administrasyon, nagpautos silang maglabas ng 3.5 billion pesos para sa rehabilitasyon ng mga naasalanta nina Ondoy at Pepeng. 86 na proyekto ang paglalaanan dapat nito na hindi na sana idadaan sa public bidding. 19 sa mga ito na nagkakalaga ng 981 million pesos ang muntik nang makalusot. Hindi pa nailalabas ang Special Allotment Release Order ay pirmado na ang mga kontrata. Buti na lang po ay natuklasan at pinigilan ito ni Secretary Rogelio Singson ng DPWH. Ngayon po ay dadaan na ang kabuuan ng 3.5 billion pesos sa tapat na bidding at magagamit na ang pondo na ito sa pagbibigay ng lingap sa mga nawalan ng tahanan dahil kina Ondoy at Pepeng.